What's up kay Ilocano? For today's video, magluluto tayo ng kalunay. Tati kalunay ay ayatin ka unay-unay. In Tagalog, kulites. May kasama pang delays na palagi kitang namimiss. Naparakon nagalay ti kalunay. Dinamagdagamin noon niya maniniti luto na. Imbaga manan nga iluto maniniti katta. Ano siya lang ati kahit na ngam siya kahit nakba. As you can see nga mga paring lods ay may darat-darat pa. Hindi ko na nga rin tinanggal yung ramot-ramot niya guys. Tinanggal ko na nga rin yung mga tinik niya para hindi naman masitan yung necktie natin. Hinugasan ko na nga rin ng maninadaw. Parang yung crush ko, hanhanapin niya lang yung gwapaw. Gwapaw, no ba din naman amog lutaw? Nyamiten, nagayat kalatan natin na pangitin. Napanak miten, umuli tinyugen. Siyempre, nagpapalastog tayo kaya sumayaw muna tayo guys. Inukisan ko na nga rin yung inuli kong inyog. Sa akong to inigat-igat. Sa akong to nga pinispose, tad norumor di katana. Nag-prepare na nga rin ako dito ng bawang para ang mahal ko, ikaw lang. Kilig ka man na di prepare ko di group pro panganwangan. Suka mo kinyak. Kan agas tinagalas, nak. Nagprito na nga rin ako dito ng mantika. Tatlo siya lang iti ayatin na. At ayun nga ay mukhang nag golden brown na yung mantika. Nilagay ko na nga rin yung delays para lagi kitang namimiss. Yes! Hinalo-halo ko na nga para mag golden black. Inkirog ko nga nalaing nga ito'y delays. Tatno saan kan nga mainays. Sa konton insina jay delays. Kasala siya, insina na nga wantigap gapuna. Nagprito na nga rin ako ulit dito ng mantika. Tapos kung to insib ba jay bawang. Parang yung insukat mo sa akin na group panganwang. Ay estay bawang. Isinunod ko na nga rin yung Agasti nagalas. Alam nyo ba guys, kahit sinasabihin kayong nagalas, okay lang yan. I feel you. Uri agrup-grupan nga sunggo. Ito lang ang masasabi ko sa'yo. I love you too. Nilagyan ko na nga rin ng mahal kita. Ay gatta pala. Nilagay ko na nga rin yung delays para mag-mix yung combination, calculation, addition, subtraction. For your information, si kalang ti ay ayatak nga kanayon. Nilagyan ko na nga rin ng kunting asin at bitsin para ikay mapasa akin. Sheesh, kilay ka tiger. Nilagay ko na nga rin yung pamintang durog ang puso ko dahil inbati mo ako. Insukat mo pa ako sa nagroropang sunggaw. Hindi ako makungungag, slightly angry lang. As idigan nga matyanan, di gatanan so ngayon kabil ko hindi kalkalunay. In English, spinach, salitang nagmumula pa sa Spanish man. Alam nyo ba na pumupogi ang lalaki pag nag-Spanish? Daytoyes, Tagalogis, kulites, apay kayunis, kananayin kitas mamimiss. Alam nyo ba guys, ayon sa aking vocabulary, vocabulary. Alam nyo ba guys na kadalasang ginagamit ko ang Spanish? Lalo na't pag yung tao ay akin nang namimiss. O siya, back to the video nga pala mga paring lods. O ready to serve na mga pare. Sa namimiss ko nga pala diyang isang personality. Eto na, ginataang kulitis with dilis na ikaw lang crush ang aking ninanais. She is Bumpanis. Kulitis. First bite. Kain mga paring lods.